Tao yan. Kamusta nyo mga cousin? May panibagong hamon tayo ngayon. Masasabi natin na si Ivana Alawi, isa sa mga exodia ng mga YouTube goddesses ng Pilipinas. Pero isa ba natin kami ng tunay na bawal bastos challenge? So ayan lang, makita nyo, set-up ko na eye tracker natin. 5 buhay dyan pa ako, kailangan ko 5 kasi wala akong kumpiyansa sa sarili ko. So alam nyo na, kaya ate lang simulan. Ay, a day in my life. Nagsimula ng lahat. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Ivana. At ngayon, gagawin natin ang A Day in My Life. Parang tinitignan nila yung utak ko, itong eye tracker Tayo na to. ngayon. So, it's a very relaxing, normal day. So, pagising na naglilig. Ang aga naman! Tinitignan ko kasi yung suot nung yung suot niyang pretty and powerful. Ano ba yan, Pao? Sige, tagal naman ako isa. Kita mo kaya 5 eh. Kala nyo madali. Manahimik kayo dyan. Focus. This is it. Wag mo na. Ano ba? Housewife po ng Yaya. Tawagin niyo lang ako. O kaya mag-DM lang kayo. O Focus! comment sa baba. Sabihin mo, hire. Tignan natin yung mga gamit yung Papasok ko lotion. yung resume ko. Kasi, Uy, yung kayo, basura oh. training nito eh. Ako din, nagte-training ako ngayon. Matagal na ako nag-training para dito. Oh, di ba? Okay, next. Ang ganda naman nun. Ang ganda naman nung soap. Oh my, nakikita ko sa peripheral ko yung Ito yung mga yung silag ng araw. Tama. Art of War. Pag Ayan po, tsaka araw-araw. Art of War. Ito yung laban ko rin ngayon eh. Huwag na huwag magpapatalo sa bastos. Tsaka meron tayong Bible. Tama, kailangan na yung lahat ng Biblia. Yan, tingnan nyo yung Biblia. Tignan. Ayoko na rito. See? Gusto pwede mo humiga na lang. Pak! Para may design. O hindi to tae. Hindi. Oo nga, ayan. Nakikita ko yung tae. Tapos na tayo sa aking bedroom. Ngayon pupunta naman tayo Maganda yung kanyang collarbone. lalaba. Ako nakakapaglaba kahapon eh. Anak na naman! What? So, Ang ngayon, hirap. natin. Uy, ang ganda ng bonsai. Inaayos natin ang Yeah, mga tumutubo na rin yung bonsai ko ngayon! Op! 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 Uy, ganda ng sapatos! Sapatos! Op! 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 Actually, meron kami washing machine tsaka dryer. Pero dahil Pilipino What are you tayo, doing, step bro? hindi tayo gagamit nito kasi Pwede ba kainin ko tong doorknob? masisira. Yes. Natuto ako sa mga gawaing bahay. Maraming salamat. Miss Ivana! Tignan natin itong matigas na kahoy na to. Decolor, okay? Basta huwag ko pagdikitin ang iyong hita. Huwag ko pagdikitin yung decolor sa puti. Tama. Tama. Ang tinuro na akin nanay. So ito yung mga t-shirt, yung paglaba namin. Kasi yung camera kasi, okay, hindi ako. Gusto ko rin magpusot eh. Pusot yung ating merch eh. Kaya bili na, pigat eh. Konturay na focus dito rin doon. Mahirap paglaba, guys. Tama. Napakahirap mag-focus, magkusot. Gabi-gabi ako nagkukusot sa banyo. Madamo. Ang responsive niya. Uy, may insekto. Hoy, ba't nauna may insekto sa akin? Nakakatakot to. Sobrang niya. Kasi iniisip ko lang baka madulas siya pag hindi siya maingat, di ba? Ang hirap nitong trip ko. Lahat ba ng damit niya itim? Anak nga naman! Naku po, focus! Tignan ang tato. So usually hindi ako nagbe-breakfast Okay na, busog na ako, Miss Ivana. Thank you. Paano kung banlag ka, no? Nakatingin lang sa... Hindi talaga ako macho, promise guys. Maganda ang iyong braso. Nanay kasi na. Yan, masarap kasi. Okay, masarap. Hindi yun counted. Masarap yung itlog, tsaka yung adobo. Yan, yummy, yummers. Yan ang tinitignan ko, yung masarap na ulam. Mataba na ako. Oo nga, tama, mataba. Kailangan ko na mag-gym. Mataba yung chip ng manok. Ba't kaya niya hinahawakan yung manok? Hawakan mo dun sa, sa dulo. Ba't ba ako nangingialam? Hindi mo na kayo kumakain.
Busog na ako kanina pa. Buang na nag-gym. Okay, tapos na unang video. 6 pa kailangan natin daan. Sunod! Sunod na hamon. Hi guys! Welcome back to our channel! Ah! Gising ko lang and wala pa akong makeup, wala pa akong kahit ano. Ah! Ah! Lala, oy, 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 oy. Braso lang, sapat na. Braso! Focus sa braso, focus! Malambot ang mga balloons. Lang kami for Sige na, tagal na wala ako isa. Diyos ko, Marimar, tama na. Focus! La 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 la. La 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 la. Ganda. okay, so Maganda yung wine niya. Fresh yan eh, fresh wine. Ang tawag sa ganyan? Tinitignan ko yung braso, ano ba, bobo nung... Oy, eye tracker! Ano ba? Maganda yung mga bakal-bakal sa braso. Gusto ko yan eh. Hold on. I translate. Is it... Ano ba? Pag zino-zoom in niya, hindi yun counted. Ang daya. Ano ba yan? So fun, Ah! so hot, oh so hot. Bigla ako doon. Okay guys, kakatapos lang natin. And Oh, nakatapos na rin. Ano ba yan? Ano ba yan? Uy! Uy! Ang hirap. Uy, may aso. Yun na lang. Focus sa aso. Sunod! good morning guys! This is Ivana. And for today, Good morning ako dito. my morning routine. Morning routine. Oh. Nagbabasa lang po ako ng subtitles, ma'am. Monetize ka. Alam mo ikaw, kontrabida ka. Oo nga, ano ba, Mona? Pagising na Tubig. pagising is... Tama. umiinom ako ng Mauhaw! baho ng Bagay sa inyo. Hindi ka man lang magmumumog. Hindi ba parang nainom mo yung mga Ay, laway hindi mo? ako magandang minom, no? Natira. Yung matitigas na laway, may onting snacks. Narinig ko na yan. Ano ginagawa ko sa buhay ko? Mamatosh ba tayo? Kasi hindi... Di ba dapat ginawa mo muna to bago ako uminom ng tubig? Siyempre, bawal kayo sa mama. Let's go. Tayo ng tao yan. Wait. Ah! Tapos lang natin Buoy! Lagay lang ako ng konting makeup pang arte-arte. Lagi ako nadadali ng mga biglaan hanggang dito eh, no? Sige na, tagal mo isa. Dalawa pa tayo. Kaya yan. Tiwala lang. Hindi ko pwedeng dayahin kasi makikita nyo talaga eh. Hard-coded to sa video. Hindi ko to pwedeng tanggalin eh. Taob tong isa. Na-OC ako. Bakit tamad yun? Hindi ba ginagamit yan? Naglagay lang ako ng itlog Oo, para sige. may protein. Masarap yung kinakain niya itlog Hindi ko ako eh. makakain ng walang Sunod ako, car wash naman. Ma, hindi ko mailigtas yung tubig, ma. Hindi! Hindi pa nagsisimula. Ano ba yan? Sinusubukan ko talaga. Tagalin mo na yung isa na lang. Sige, at least mas madaling isipin yung buhay pag isa na lang. Yung focus mo. Dito rin doon, hawakan mo aking kamay. Wrong number. Wrong number, Miral ko. May nilag Ganda pa rin yung ako. kanyang May kwintas. nilag, nagugas ko. Yung kwintas kasi, heart to, puso, parang tayo, pusong ginto. Ito ko sa inyo paano. Kailangan Ah! tsaka La, la, tubig. la. Very easy. Huwag na kayo pupunta sa mga Ano karwas. ba? kasi Layuan mahal. mo ako. Sa akin, 50 pesos lang. Dito tayo, dito tayo. Hindi lang full ka. Maganda yung tatak ng kanyang shorts. Sabunin natin yung kotse. Sabon na ako. Ah, la, la, la. Oo, sobrang hirap mag-carwash. Sa taas. At wala akong kotse. Tignan lang yung... Sino susunod? Tignan Pipila lang tayo. ang sinasabon. Uy, ako pa mo. Focus sa sabon. Focus ka sa sabon. Kuskos. Bago kiskis. Pakarwas. Kuskos. Bago kiskis. Natatalo na ako ng mga basto. Ayoko na. Tingin sa anit. Tingin sa anit. Ano ba yan? Ano ba yan? Yung mga madring nanonood eh. Pag ganun. Yan, ganyan. Bilib na bilib ako sa mga masipag magkiskis ng kotse. Wow. Parang abs. Nalala ko dito yung ano, o nga eh, yung sa ano, yung sa Japan, Malaki, pero- yung tsunami. Maglinis nga kayo ng mga mata nyo, kiskisin nyo. Bakit mo kasi ako Dumi nyo. iniwan? Buti pa ako. Maginoo. Maginoo ang bastos. Talagang hindi kayo magsisisi kapag nagpagamas kayo sa akin. Hindi nga ako nagsisisi kayo eh. Kailangan maging happy yung may-ari. Happy naman ako. May kakompetensya. Sa kotse niya, kahit hindi ko kotse yan, happy ako. Sinus magaling? Sinus maraming bula?
Gilid pa lang. Bumubula na yung bibig ko dito. Sir, hindi na po kayo magsisisi, sir. Cheers! Sir, Ah! sir, hindi talaga kayo magsisisi. Alagaan mo yung likod mo, baka mabali yan. Ngayon, babasain na natin. Dito! Mag-uusap tayo ng kotse. Ah! Fresh, Ayan ako Wala ba ngayon. tayong pressure? Papatayin niyo. Nako, hindi! Marami ako naalala mga memorya. Sir, mga madam. Ah! Car wash na po kayo. Hindi po kayo magsisisi. Yun ba malamig yun? Okay, skip natin yan. Mabuti lang safe. Hoy! Ito yung taong nagbasa sa tenga ko. Yung basang-basa na yung kotse! BKC. So, gusto nyo BKC? Wala yung suso ko. Natanggal yung bra. Ay, di okay. Ano ngayon? Wala akong pakialam. Wala akong pakialam. Puta. Sayang. Ano ba yan? Ginagawa mo. Ah! Tingnan mo pa ni Break muna. Pagod na ako. Sarap eh. Natapos din. Ayan na. Tapos yan na. Puta, 3 pa hayop. Dapat Ah! Di nyo naiintindihan ko pa pare. Ganun na ako kabanal ngayon. Para ako may avatar version ng pagiging isang pare. Hindi ko na kailangan dumaan sa pagiging isang sakristan. Ganun na ako kalakas. Hindi mo ako matatalo! Derek! Hindi mo ako matatalo! Hey! Dumi-dumi! Ay! Focus lang sa goal. Focus lang sa... Ang importante lang talaga dyan. Ayun, puro kayo katawan na importante sa babae ang kanilang puso at isipan. Ano ba? Maganda yung seashells niya. Pwede ba itong gawing kilawin? Sinisisid mo ba ang perlas na silanganan? Ang tunay na Pilipino marunong sumisid para sa perlas. Hello! Sunod! bawal ang alak. Pero wala pag may balak. Hello, hey! Hey, mate! Are you from here? 500. Help me. Okay. Dinadaan mo sa titig, Ibana. Ang daya, madugas. Pag ako ang nagpababa ng presyo, parang tangina mo, bata, huwag ka na bumili dito. Dito sa Moro. Sayaw! Ang mga ahas nyo! Di ba cobre? Di ba may lason dyan? Modo. Yung tumatakbong yan sa Pilipinas, meron na nahablot yun. Maganda yung strap. Oh, detour muna tayo sa ibaba. Baba. Tapos dito. Tama. Iwas tayo. Iwas, bastos! At pagol eh. Sabi ko sa'yo, mapapalalo natin to eh. Kaso 20 minutes to. Welcome back to your house. Ah! Pakiayos mo aking tubo. Madali nilang papatungan nun. Matingkad kasi yung kulay ng orange, ano ba? Siyempre, naturally looking, kaya nga orange yung sinusuot nila eh, para makita mo agad. Hindi yun counted. Walang mali siya aking pagtingin. Ako ay isang monghe ng mga bulubundukin ng Sierra Madre. Meron pang hindi nabubungkal dito na aking nakikita. Super! Kailangan bungkalin. Lahat mali. Baka ito na ang aking talent. Nadadala ko ng mga ganong transition eh. Sobrang focus sa tingin sa mukha, hindi ko na naiintindihan yung kinukwento niya. Focus lang, tatapusin natin to. So ito, pang-edging naman to ng mga cabinets namin. Edging? Aluminum gold siya. Okay, ilang inches yan? Edge butas sa taas. Kitang-kita agad namin yan, kung mag-alala. Para parang tago. Hindi ko makita, nasa na? Tour ko na kayo, promise. Yan. Okay guys, so dahil break time ko ngayon. Yes! Tapos na! Napunta tayo sa mga spot. Ano sabi ko sa inyo, hindi ako matatalo ng mga bastos. Sana naging proud ka sa akin, Derek. So kung gusto nyo pa ng mga ganito, kung gusto nyo pa ng mga eye tracker challenge, mabuti nyo ito ng 50k likes. Comment nyo rin yung gusto nyong i-eye tracker natin na YouTube celebrity o kung ano mga makita nyo na maisip nyo, pwede rin sa TikTok. Comment nyo lang down below. Sana nagustuhan nyo ito. Huwag nyo matay like, share sa mga maginoon yung friend. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulol, namamaalam.